Bit-bit yung bike. Hindi nga. Diba? Adventurers. Wala bang titig ng picture dyan? Nakaka-video ko. Tika. Sige nga. Tayo, Ace. Pwede mo mabasa yung bike eh. Baba mo na lang. Success. May number ba yan? 5, 4, 4, 3, 2, 1. Okay.
damahin nyo yung tapak nyo nga kasi madulas. Ano ka mo? Sabi ko, damahin mo. Ba't di mo sinabi agad?